Hello, Sis Gemini. Good evening. Ayan, tapos ka na mag-live, Sis Gemini. Kumusta? Mabilis ang WH mo niyan. Lagi ka naka-live. Si Nashrin, may love shoutout, Nashrin. Thank you for coming. Sobrang init. Super duper init. Ayan, tapos ka na mag-live, si Kuya Gemini. I wanna live. Kahit saan na lang po nag-live, Ma'am Host. Okay lang yan para ano, uh, para mabilis yung WH. Ayos lang yan. Mabilis ka lang mamunin yan kasi lagi kang ano, active ka sa pagla-live. Hirap abutin kasi, oo, totoo yan. Mahirap talagang maabot yan. Sobra. Kailangan dyan matinding puyatan talaga yan. Ganyan ako dati Pero pagka yung ano, araw-araw ba magkano ang pumapasok na WH sa'yo, Sis Gemini? Pag maraming natambay sa'yo, mabilis lang yan. Pag yung maraming magtatambay sa'yo, mabilis lang yan. Pag yung maraming papasok, mabilis lang dumami yan. I'm ready. Pero okay lang basta pinaghirapan, 'di ba? Yes, true ka diyan, Sis Gemini, tama ka diyan. Kasi si White hindi na nag-ano ngayon, hindi na ngayon siya tumatanggap ng mga yung nagpapa ano, hindi na siya natanggap noon. Kaysa sa maano ka pa. O at least sure na lang 'yan na pinaghirapan mo, 'di ba? Ganyan din ako dati, talagang lahat pinaghirapan ko. Ibaling nagkapuyat-puyat. Kaya nagkalubo-lubo na yung aking eyebag Ganun talaga, 'di ba? Pag gusto mo maabot yung ano mo, yung pangarap mo, kailangan talaga mag-sacrifice. Kaya pag free talaga, LS lang po, ayan. Tama yan. Pero pagka naman ano, basta pagka yung tawag dito, pag marami talagang aakyat sa'yo, mabilis lang talaga yan. Pag yung maraming tatambay sa'yo, mabilis lang yan. Kagabi po, Ma'am Host, mga 4 na matapos LS ko kasi may kantahan na. Ano may kantahan sa LS ko? May kantahan? Bakit? May nag-live po sa akin. Sino?
Adi puro copyright ka niyan. Sir Bars, big love shoutout. Adi puro copyright ka niyan, sis Gemini. Kung may nagkantahan sa ano mo, nag-StreamYard po. Nako. Adi puro copyright ka niyan, dapat di ka muna nag-StreamYard kasi hindi ka pa muni. Marami kang magiging niyan, violation kay Lolo. Okay, Sir Bars, mag-ano na lang ako, mag-auto channel na lang ako, Sir Bars. Bars vlog. Ayan. Yan, mag-love shoutout sa 7 million in the house natin. Sir Bert, magandang gabi. Okay. Biyahe tayo, Sir Bert, and dito ako. Ay, Sir Bert tuloy. Sir Bars, biyahe. Binguangan. Tama ba? Tusalay, ayan. Glove shoutout, Sir Bert. Ayan, may ads ka pa, Sir Bars, playing ka na sa yung road trip. Ayan, sis Gemini, dito na ako sa iyo, sis Gemini. Play kita, sis ko Gemini, sis ko Gemini, sis ko Gemini. Sis Gemini. Playing, sis Gemini. Sis Marvi Kubian, may galab shoutout, sis Koy. Brobert window ulit sa iyo dyan, bro. Maraming salamat. May galab shoutout pala. Ayan, sis Gemini. Sis Gemini. Maraming salamat po, Mami Kulana. You're welcome, Sir Bars. Okay. Ayan, nandito ulit ako sa labas. Sobrang init sa loob. My goodness. Okay, sis Marvi Kubian, dito na ako sa iyo, sis Koy Marvi. Playing ka na, sis Koy. Mami Kulana, maraming salamat po ulit. Walang ano man, Sir Bars. Sis Marvi Kubian, playing ka na dito. Sis Marvi, sakain tayo guys dito sa Jollibee. Tata Islam, magandang gabi po. Walang ano man, Sir Bert, walang ano man, bro. Mitsowi, sabi ni Sir Bert. Tima Revic, may galap shoutout from Bars. Ayan, may galap shoutout po kay Islaw Vlog. Ayan, Bars, may galap shoutout from Marvic family, Marvi Kubian. May galap shoutout Marvic from Tatay Islaw. Ayan. Okay, Tay Islaw, nandito po ako sa bahay mo, Tay. Ayan, Tay, sa shorts video na lang ako tayo pupunta. King! Ano na naman yung ginagawa mo, King? Okay, Tay, nandito ako sa ano mo, Tay, sa shorts video mo, Tatay Islaw. Ayan po, Tay, playing ka po. Unang play ko po sa shorts video mo. Dito na lang kasi wala ka mga na-watch ko na nang paulit-ulit yung video mo, Tay. Dito na lang ako sa shorts video. Ayan, pang 18 thumbs up ako dito, Tay. Ayan, sis Marvi Kubian, playing ka dito si Peli. May galap shoutout si Peli. Choco! Okay, Sir Bars, still playing ka, Sir Bars. Ayan, still playing. At kay sis Marvi Kubian, still playing, sis Marvi Kubian. Tatay Islaw, pangalawang play ko sa ano mo. Good evening everyone, may galap shoutout. Sis Peli, magandang gabi. Pangalawang play ko, Tay Islaw, sa iyong shorts video. Ayan. Dito ako, Tay, sa burger. Pang 24 thumbs up, Tatay Islaw. Sobrang init, kaya nandito ulit ako sa labas ng bahay namin sa Bakuran. Charlan Vlog, may galap shoutout. Si Ibrahim, hello. Ayan, Tay Islaw, pangatlong play ko, Tay Islaw, sa iyong shorts video. Wow, viral, 6.7. Ano to? Kinamatisang itlog. Okay, kay Ibrahim. Ayan, Tay. Ayan, playing ka, Tay, sa iyong tatlong video, shorts video mo, Tatay Islaw. Ayan, done po. Nag-viral lang kinamatisang itlog ni Tatay Islaw. Okay po, Tay.
Ayan, done ako tay sa 3 shorts video mo Tatay Islaw. Ayan, maraming salamat Sir Bert Window. Tatay Islaw, done po ako sa iyong 3 shorts video. Shh, King, huwag makulit. Okay, Sir Bert, nandito na ako sa bahay mo, Sir Bert. Kumusta ang panahon sa inyong lugar? Okay naman po. Kanino po ba si Ibrahim? Kaninong ninja si Ibrahim? Okay, Sir Bert Window, nandito ako sa Ma'am China, Migalab Charot, Ma'am China. Ayan, Sir Bert, nandito po ako sa iyo. Tamsakan ko muna yung upcoming mo, Sir Bert. Ayan, pang 72 tamsak ako dito, Sir Bert. Ayan, Ma'am China, Migalab Charot, sabi ni Tatay Islaw. Okay, Sir Bert, nandito na ako sa iyong sa iyong huling binisita bago matulog. Life Journey. Mega love shoutout. Thank you for coming. Hi, host. Good evening at sa lahat. Good evening. Ayan. Sir Ponbar, still playing. Ayan. Thank you very much. Thank you for coming. Sa mga nandyan. Ma'am Susan, magandang gabi. Ayan. Sa pag-play. Walang anuman. Maraming salamat sa patamsak, Ma'am Susan. Thank you so much. Ayan. Puntahan ko na lang mga bahay-bahay nyo. Ayan. Tay Islaw from Ma'am China. Okay, Sis Marvic, still playing ka, Sis Marvic. May mumo. Saan? May mumo po dyan. Saan ang may mumo? Nandito ako sa labas, Ma'am Susan. Sobrang init sa loob. Kabiterang Ilocana. Sisikoy, magandang gabi sa'yo dyan. Kabiterang Ilocana. Sa madilim. Okay lang yan, Ma'am Susan, kaysa sa loob. Para kasi nasakal sa sobrang init. Ayan. Big love shoutout si Gina Hart from Kabiterang, Ilocana. Yan, si Marvic Family TV yan. Sir Bert Windows, still playing ka, Sir Bert? Okay, si Sir Ponbars naman, still playing, Sir Ponbars. Sobrang init, guys. Sobrang init talaga. Sobrang init. Super duper init. Eleven tamsak si Sikoy. Maraming salamat, Sis Peli. Thank you so much. Ayan, malapit ka na matapos, Sis Marvic Cubian. Konti na lang, Sis Marvic Cubian. Ayan, pang 60 tamsak ako, sis, dito. Oy, busy pa. Alam, okay, thanks. Ano daw? Sige lang, Sis Sikoy Marvic. Sige lang. Go ka lang dyan sa iyong gawain. Okay, Sis Marvic Cubian, full watch ka na, sis. Ayan, nakapag-thumbs na rin ako at nakapag-comment na rin ako. Sir Ponbars, malapit ka na, Sir Ponbars. Ayan, malapit ka na, Sir Ponbars. Ayan, full watch na rin. +1 banana ka, Sir Ponbars. Ayan, +1 banana si Sir Ponbars. Okay, Sir Bert Window. Thumbs up, done. Maraming salamat, Sis Peli. Yan, punta na ako sa bahay ni Sis Peli. Okay. Mag-ano muna ako. Balik ko yan mamaya. Si Bicol ako. Peli's cooking vlog. Okay. Ay, ano ko na to dito. Maghanap tayo ng hindi pa nakakapag-watch. Dito kaya. I wanna live. Nakakaantok na. Sobrang init. Sobrang init na nakakaantok ba. Okay, si Spelly, nandito na ako sa Mount Talungon Flower Garden. Thank you for watching, guys. Sabi ni si Spelly. Oh, 1K views na to ha. Ba't nandito ako? 1 year ago na to. Ayan, dito ako. Kaya pala. Ayan, dito ako sis. Ito ang menu natin para sa ating sabaw for today. 428 views.
Pag 235 tamsak ako si Spelly. Yan, walang anuman Sir Pon Bars. Ay, nako. Ay, dan full watch na rin si Sir Bert Window. Ano nangyari? Ayan, Sir Bert Window, full watch ka na. Plus 1 banana ka. Ayan, another banana, Sir Bert Window. Ayan, full watch na rin si Sir Pon Bars dito. Punta ko sa okay, Sir Pon Bars, another play ko sa'yo, Sir Pon Bars. Mag-another play na lang ako sa'yo. Wala naman tayong ibang bisita pa, kundi ikaw lang naman ang andyan. Ayan, another play sa'yo, Sir Pon Bars, dito sa Fire Dancing. 3 minutes and 43 seconds, Sir Pon Bars. Okay, pang 39 times ako dito. Ayan, Sis Marvie Cubian. Ma'am Astrid, mega love shoutout. Ma'am Astrid, magandang gabi. Still playing. Si Spelly, still playing ka si Spelly. Nakapag-comment na ba ako? Ay, nakapag-comment na. Sis Marvic, mega love shoutout, sabi ni Ma'am Astrid. Okay. Si Spelly, still playing si Spelly sa iyong menu for today. Ito ang menu natin today. Tambay sis, hugas plato. Hugas mo na plato. Sige lang, sisikoy, Marvic Cubian. Sige lang, go ka lang dyan. Sir Pon Bars from Ma'am Astrid. Sobrang init. My goodness, my goodness. Ayan, next kita dito, Ma'am Astrid, kay si Spelly. Ay, nako. Nakakaantok. Oh. Sometimes when we touch. Ayan, o diba dito po maulan. Nako, dito Ma'am Astrid, sobra, super duper. Kanina lumabas ako, may pinuntahan ako nagpunta ako sa bayan. Diyos ko po, parang sinusunog yung balat ko, sobrang init talaga. Kulang na lang, paliparin ko yung motor ko para lang makauwi na ako eh. Sobrang init. Talaga namang di mo matiis. Okay, si Spelly, full watch na ikaw si Spelly. Ayan, Pelly's Cooking. Maraming salamat si Spelly. Ayan, Ma'am Astrid, punta na ako sa bahay mo, Ma'am Astrid. Mag-ano na lang ako, mag-go to channel na lang ako, Ma'am Astrid. Okay, wait lang, Ma'am Astrid. Mag-ano lang ako. Ayan, Sir Pon Bars, still playing ka sa pangalawang play ko sa'yo, Sir Pon Bars. Okay, India Residence. Also, Sis Astrid, ayan. Ma'am Astrid, playing ka na dito sa India Residence. Ma'am Astrid, playing ka na. Okay. Pang 60 tamsak ako dito, Ma'am Astrid. Tambay lang si ligo lang ako. Sige lang, Sis Marvic. Okay, sino ba yung naka-play natin dito? Ay, si Sir Bert Window, full watch na. Ayan. Sis Marvic. Ayan, puntahan ko si Loving Sky mo, Sis Marvic. Okay, Loving Sky, nandito na ako sa iyong bahay. Ayan, Sir Pon Bar, still playing. Malapit na patapos pangalawang play ko sa iyo, Sir Pon Bar, sa Fire Dancing. Okay, Sis Marvic Cubian. Ay, Sis Marvic Cubian. Loving Sky, Mix Vlog. Ayan, playing ka na, Loving Sky. Okay, Sis Loving Sky, playing ka na pang 56, 58 thumbs up. Ay, naku, my goodness, nabubulol na naman tayo.
Ayan, Sir Pon Bars. Full watch ka na, Sir Pon Bars. Full watch ka na. Wala ko po. Nakakaantok. Okay, nakapag ano na rin tayo. Okay, Sis Marvic Cubian. Another play ko sa'yo, Sis Marvic Cubian. Another play na tayo. Ayan. Okay, Sis Marvic Cubian. Another play sa'yo, sis. Dala ko sipi sa CR Agoy. May goodness si Sikoy. Go lang si Sikoy. Sige lang. Sachi. Hello, my dear. Sachi, hello. Good evening. Ayan, na-watch ko na pala to dito lahat. Teka muna, tingnan ko muna si Marvic. Ayan, na-watch ko na to dito lahat. Sachi. Ayan, mag-change account ako, sis Vic. Ay, hindi dito sa kabila pala. Teka, wait lang. Mag-change account na lang ako. Naantok talaga ako. Si Sachi. Mega love shoutout, Sachi. Ma'am Chandra, Indigo, mega love shoutout. Thank you for coming. Okay. Ayan, dito na ako, sis. Ayan, ito, hindi pa to na-play dito. Na-play na din pala to dito. Ang dami ko ng tusok dito. Ayan. Sis, ayan, another play ko sa'yo, sis. Ayan, wala ang tusok. Dito sa, dito sa Jollibee. Kumain ulit tayo sa Jollibee. Another play ko sa'yo, sis Marvic. Ayan, Ate Mirna Grande, magandang gabi po, Ate Mirna Grande. Ayan, sis Koy Loving Sky. Full watch ka na, sis Koy Loving. Ayan, maraming salamat, sis Koy Gandara. Kay sis Koy Gandara. Beautiful daw, sabi ni Sir Marop. Ayan, maraming salamat guys sa mga nagtatamsak dyan guys. Okay. Ano ba to? Badakayel from Pramod. Badakayel Pramod. Ayan, full watch ka na, sis Loving. Ma'am Chandra, next kita dito, Ma'am Chandra Indigo. Ma'am Chandra Indigo. Si Ma'am Chandra Indigo. Okay, Ma'am Chandra Indigo, I'm going to your house na, Ma'am Chandra. King, huwag ka makulit. Ano? Ano ba yan? Aga ko inaantok. Okay, Ma'am Chandra Indigo, I'm going to your house na. Ma'am Chandra Indigo, I'm here in your house. Chandra, sis Marvic Cubian, still playing kasi si Koy Marvic Cubian. Another play ko sa'yo, si Koy Marvic. Ayan. Another play sa'yo, sis Marvic. Ma'am Chandra Indigo. Ayan. Playing ka na, Ma'am Chandra Indigo sa iyong video. Okay. Ma'am Astrid, tapos na ikaw, Ma'am Astrid. Ayan. Full watch na, sis Astrid, full watch ka na rin. Ayan, full watch ka na, sis. Nakapag-comment na rin ako. Si Darumangkos. Si Darumangkos. Okay, you're welcome, ma'am. Tawag dito. Ayan, mag-another play na tayo kay Ma'am Astrid because para din na tayo Okay, Darumangkos, thank you very much. Thank you for coming, my dear. Thank you for coming. Okay, mag-another play na ako kay Ma'am Astrid para hindi na tayo tawag dito, hindi na ako mag-change account. At ako'y nahihigab
Na naman. Okay, Ma'am Astrid, another play ko sa'yo. Sis Astrid, dito sa ano ba to? Hiriraya, Brunei. Okay, pa 194 thumbs up, Ma'am Astrid. Sherbert Window, thank you so much, Sherbert. Mukhang napakaga ko naman inaantok. Sis Peli, salamat sis. Galing na ako sa bahay mo sis. Ayan, maraming salamat. Pag di ko na naman to kinaya, mag-mute ako matutulog. Tutulugan ko. Grabe talaga yung antok ko. Hindi kasi kumakatulog man lang sa tanghali, sobrang init. Ma'am Chandra Indigo still playing. Sis Marvi Cubian still playing. And then, si Ma'am Astrid is still playing. Oh my goodness. Higab pa more. Ayan. Okay. Ayan, still playing kayo lahat. Ayan guys, oh. Ayan, kay Sis Marvi Cubian, kay Ma'am Astrid, kay Ma'am Chandra, and Digo. Okay. Still playing kayo lahat guys. Ayan, nandito tayo sa labas ng ating bakuran. At syempre magtitake ng vitamins maya-maya si Pukinching. Charap-charap. Oo, wag ka makulit ha. Wag ka makulit, wag ka makulit. Ayan, walang anuman, sis Vic. Makulit yung alaga ko, nangungulit. Nukulit ako. Ayan, pa full watch ka na. Ayan, full watch na si Kuya Marivic. Ayan. Pang 62 thumbs sa ako sis. Sir Pon Bars, maraming salamat. Kaya malapit na rin matapos si Ma'am Astrid. Kung alam mo lang. Ayan, Ma'am Astrid, full watch na. Ayan, full watch na Ma'am Astrid. Nakapag-thumbs up na din ako. Okay, nakapag-comment na rin ako. King, tigilan mo kako yan, King. Ayan, maraming salamat sis Astrid. Ayan, sis, Roy Story, magandang gabi, sis Marvic. Ay, sis Marvic. Sis Roy Story, gandang gabi. Sisikoy Elocana, ayan. Maraming salamat, sis Roy Story. Mag-go to channel na lang ako sa'yo. Okay. Wait lang ha. Mag-ano lang ako. Mag-go to channel ako kay sis Roy Story. Sisikoy Roy Story. Roy Story.
Ako, nawawala si Kuya Roy Story. Ano nga yung ano niya? Naku, hindi ko yata ma-search. Ba't di ko ma-search si Kuya Roy Story? Anyari. Ayan, Ma'am Chandra Indigo, +1 banana ka, Ma'am Chandra. Okay, Ma'am Chandra Indigo, ayan, malapit na mag-full watch. Okay, +1 banana for you, Ma'am Chandra Indigo. Thank you very much, Ma'am Chandra. Okay. Ayan, buti na lang nag-comment si Kuya Roy Story. Hindi ko ma-search. Okay. Dito na ako sa'yo, sis Roy Story. Okay, playing ka na dito sa highlight mo, sis. Highlight, 11 days ago. Ayan, sis Roy Story, playing ka na, sis. Okay, thank you for watching. You're welcome, Ma'am Chandra Indigo. You're welcome. Okay, done to your video na, Ma'am Chandra. Thank you so much. Stay playing ka, sis Roy Story, ha. Serbert Window, magandang gabi. Ma'am Nena, mega love shoutout, Ma'am Nena. I'm here na ako, Ma'am Nena. Ayan, punta na ako sa bahay ni Ma'am Nena agad. Okay, nagbaba ng bahay si Ma'am Nena. Sabi na, antok talaga ako, guys. Walang kapantay. Okay, 4 hours ago, therapy ikan nilam. Ma'am Nena, playing na, Ma'am Nena. Okay, Ma'am Nena, likahin na, playing na. Serbert Window, daming salamat sa daming salamat always. Si Melay Ski, hello host, Bicolana Vlogs, good evening. Mega love shoutout din sa iyo, Melay. Magandang gabi sa iyo. Ate Mirna Grande, nandito na ako sa bahay. Bahay mo, ate, papunta na ako, te. Ate Mirna Grande. Ayan, hanapin ko muna yung live ko. Rams, magandang gabi sa iyo, Rams. Okay, natagpuan ko rin. Grabe, parang malalaglag yung mata ko. Silip lang muna, host. Labat tayo muna ako. Sige lang po. Sino ngayon pupuntahan ko? Ate Mirna Grande pala. Sis Astrid, maraming salamat sa iyo dyan. Ate Mirna Grande, nandito na po ako sa iyong bahay. Ate Mirna. Ayan, playing ka na po dito. Ate Mirna, sa atin ako. Ay, wala pang tusok. Peace mix to the rice. Ayan. Ate Mirna, playing ka na dito, ate. Ayan. Wala pa akong thumbs up dito, te. Pang 52 thumbs up. Okay. Antok ka na, host. Oo nga, Ma'am Astrid. Grabe, antok ko. Ewan ko ba? Kanina hindi ako nagla-live. Di naman ganito ako. Antok na antok. Nakakasura naman. Okay, start ko pa lang eh. Parang alarm clock yung mata ko eh. King, huwag ka naman makulit, King. Nangungulit pa yung alaga ko. Sino yan? Nakatayo sa Bulaklak Host. Walang nakatayo. Ay, Bones. Salamat, si Spelly. Kanino si Sam Story? Kanino bang ninja si Sam Story? Kanino tong ano? Kaninong ninja to? Para bigyan natin ng jacket. Main channel ba to si Sam Story? 115? Okay. Sige, bigyan natin ng ano, ng jacket.
Meron host, ano? Nakapiti man. Ano, nakapiti man. Ayan, maraming salamat. Melaiski, makipagdikitan ka muna dyan. Sis, sa baba, sis. Ayan. Ma'am Nena, likahin na. Ayan, Ma'am Nena. Pulwats na, Ma'am Nena, likahin na. Okay, Ma'am Nena, thank you so much. Pang 15 thumbs sa ako, Ma'am Nena. Okay, Ma'am Nena, done to your video. Headphones! Tarungin mo. Ano daw? Okay, Ma'am Nena. Thank you so much, Ma'am Nena. Okay, nandyan pa ba si Melaiski? Melaiski, nandyan ka pa ba, Melaiski? Naku, nagpasaway na naman ito si King. Okay, matulog ka na, King. Lahat kinakalkal mo, King. Napakakulit mo. Ma'am Roy Story, may love shoutout. Ayan, thank you, ma'am. Nasa harang. Sino ba yung napin ko? Hindi pala si Ma'am Nena. Si Roy Story pala napin ko kanina. Agoy, Ginoo ba? Nasaan yung link ni Ma'am Nena? Nawala yung link ni Ma'am Nena. Si Roy Story pala yung na-play ko. Ito. Ay, napin ko. Ayan. Cooking food. May love shoutout. Yes po. Okay. Puntahan kita, ano? Puntahan kita, may Laiski. Si Melaiski. Okay. Shh! Pero naman, napakakulit. Matulog ka na dun, King. Matulog ka na, King. Okay, Melaiski, nandito ako sa'yo. Sa 6 minutes and 30 seconds mo. Ayan. Ba't nawala yung ating nakapin. Okay, playing ka na, Melaiski, dito sa 6 minutes mo. Sa good morning to all. Today, it's my rest day. Okay, sister cooking food. Ano nangyari? Ba't nawala yung ating Ala, hindi makita yung ano. Ano ba to? Kung ano-ano napipindot. Ayan. Okay, Melaiski still playing ka. Okay, sister cooking food. I'm going to your house na. Okay, 6 days ago, viral video. Okay, my dear sister cooking food, playing na your video. Ayan. Okay, my dear cooking food. Ayan. Playing ka na. Timur na Grande, still playing ka, Timur na Grande. Ayan, naantok talaga ako. Okay, may Laiski, still playing ka ha. Mag-mute nga ako after nitong ano. King. Oo. Next kita, Edbons ha, Edbons. Next kita dito.
Ayan, maraming salamat si Spelly. Thank you. Ayan, 9 minutes pala yung video ni Ate Mirna Grande. Ate Mirna, ayan, still playing ka Ate Mirna sa yung 9 minutes. Okay, Melay. Ayan, Melay plus 1 banana ka, Melay. Pang 13 tamsak ako, pang 14 tamsak pala. Ayan, malapit ka nang matapos. Ayan, dinikit ko na yung 1 banana sa iyo, Melay.